Yeah, go. Go. So, maayo madlaw sa ano? Kalau yung mag-unbox ta sa HyperX Cloud number 2. 7.1. 7.1 ang card niya. Specs niya kay card. Yung sound card siya. Kahit yun yung headset. Mga headset ni Shroud. So, i-search na lang ninyo. Pakita ang mga logo. I-search na lang ninyo yung mga specs, no? Kay taas na kayo ng ako na napalit sa Dito Blitz sa Brisa. Available po niya sa Dito Blitz sa SM na Ikulan. So, baksa ta! Pagkasugdang na. Ngani gini basta mga rich kid kay dili basta-basta. Ay, marag magugay tayo unbox ni. Ako pa na mo gision. May ballpen dira boy. Hindi ko ang gamitan ng lahas. Ayun na naaboy. Catch. Fuck this shit nigga. Gamitan na natong lahas no kay marag magugay dito, hindi na to gamitan ng lahas. Ingatuon na lang din mo. Check mic. Okay. Part, apel ka sa mga part. Is malay ko lang part. At sa uktura daw. Mga amable eh. So, napapahiya na po ako. O, di ba? Ingana na lang tanim mo. Budi naman kanina lang muna ako. So, napable? Medyo nahihirapan na po ako, mga guys. Po. Ayun. Hinay-hinay lang, baga bisag budugo na ba? Oh, ayun na. Ano natin? So, napakaganda po na kanyang boxing, ano? Pang Baliktad. premium. Nagbisaya, oh, ingani siya. HyperX na siya bay. Premium dito yung iyang box. So, open na to. Bango! Bango more! So, premium po talaga yung boxing. May kasama po ito ng HyperX. Kita. HyperX has you covered. Got is your contact. Ito po, kung kailangan nyo gusto lang i-contact. HyperX family, welcome na nila tayo. Dito na tayo sa kanilang pamilya. Halam, sa kaisulindo, silipon ako ha. Dili. Mo na gini siya. Ito na po yung headset. Ay, nari siya pakapin ano. Meron po siyang extra para sa tenga. Tapos ito na po. HyperX bay. Ang galing talaga naman. Nasa ingani. Saan eh? Ay, yung bag. Meron po siyang bag. So, nasa extra nga. Ay, kato mo sa volume. Nasa idang volume. Ayos siya bay. Ito meron po siya kasama yung dongle, no? So, kung kailangan hindi nyo siya gagamitan ng ganito, yung USB, through USB na gusto niya, hindi nyo gamitin yung 7.1, pwede ito gamitin sa PC. Meron din siyang mic. Detachable yung mic niya. So, kung kailangan ayaw nyo yung merong mic, pwede nyo tanggalin. So, dito lang yan. Masarap ito butang ng mic eh. Dito lang yan lahat. Kaulit sa akin, loaded. Ayun. So, tala. Sinuot na po ni Pinaw, walang hiya siya. Siya po muna nakasuot, so okay talaga. Para sa akin, okay itong nabili ko. Hindi yata ako magsisisi sa binili ko. Karton lay ako abay.
Ano po? At yun lang po, tapos na po ang ating unboxing at Mabuhay. maraming salamat at Subscribe. hanggang sa susunod. Subscribe my channel. Please subscribe, Blois Tutelara. Thank you and God bless.